Glossy and welcome back to my channel. So for today's video, yes, napagastos ako. So napunta ako ng MINISO. Yes, nasimot yung credit card ko. Ito yung mga pinagbibili ko. Naka 3,000 pesos ako sa MINISO. So ano na mga pinagbibili ko dito? Anyway, without further ado, let's start! So, the first item that I have is, bumili ako ng brush. Recommended din ni Raito na brush. Medyo mas, hindi to 99 pesos ha guys. This one costs 179 pesos. So, in fairness sa kanya, medyo social ang packaging. At ang hawakan best, hindi siya mukhang pipichugi. Synthetic brush. Nice. Tapos, iba-iba color ng strand niya. I'm not sure if you could see, pero iba't ibang kulay yung strand niya, guys. And then, sobrang lambot din niya. So, excited na ako pang foundation. Mukhang magugustuhan ko to. Medyo dense siya. Alam mo yung may pagka-dense siya, pero hindi sobrang dense na magkokos siya ng streak sa mukha. Pero sa MINISO, dati wala silang mga ganito. Pero ngayon, ang dami nilang bagong makeup wear. I also bought another brush, which is yung powder brush. Hindi na ako bumili ng brush set nila, yung 399. Ang dami ko namang brushes, so hindi ko din siya masyadong magagamit. And, yun, hindi ko na siya afford, guys. Anyway, eto yung brush. Ay, be, sobrang lambot. So again, this one is 179 pesos. And the rest is history chart. And then, bumili pala ako ng mga makeup. So the first thing that I bought is etong long-lasting formula. 3-in-1 siya, guys. Ayan, nakalagay. Meron siyang eyeliner, merong eyebrow pencil, at saka merong spoolie siya. Anyway guys, itong isang to, 149 pesos siya. Wow, in fairness, mukhang okay naman yung pencil niya. Ito yung swatch ng pencil. Then, nasaan yung spoolie? Okay, eyeliner siya sa kabila, guys. Ay, nasaan yung brush? Oh my gosh! Ganda! Oh my gosh, ang ganda, promise. Oh, wow, 150, may eyebrow product ka na, meron ka pang eyeliner. And then, the spoolie is here. Okay. So, tinutwist pala siya. So, nandito yung eyebrow pencil, spoolie, and then eyeliner. So, ginaganon. And then, I also bought yung liquid foundation kasi meron silang mga cushion doon. Kaya lang nanood ako ng mga review ng cushion. Hindi daw ganun kaganda yung mga cushion doon. And then, may isang klase, yung Mini Pony MINISO na ganito din, pero BB cream naman. As in, same na same sila ng packaging, mas maliit lang dito kasi BB cream yon. Hindi ko siya binili kasi kung yung eto nga, hindi ganun kaganda yung coverage, what more yun, di ba? Ang taray, may pasil sila, so alam mong bago talaga. And then, by the way, it comes in 3 shades. Syempre, 3 yung pinaka-dark. Ito na yung binili ko kasi ito yung feeling kong at least malapit-lapit sa skin to. Ang taray, may paano pa Japanese paper ang peg. Ang social ng packaging ha. Yung packaging yata yung binayaran ko dito. Guys, mahal to. Mahal tong foundation na to. 399 to be. So, medyo Chebarlu. Mega. So, ayan siya. Babasagin. Magkaamoy alcohol siya. Yeah, yung mababangong alcohol, ganun yung amoy niya. Okay, tapos may dropper siya. At yung dropper niya hindi plastic, glass din. So, mag-ingat kayo. Kung halimbawa lang naman, Bessie, nagamit-gamit mo to, tas nabasag to, nasa loob, huwag mo nang gagamitin to. Baka matetano ka pa. Kasi yung glass, baka mamaya pumasok pa sa balat mo. My goodness, matakot ka. Save yourself. So, idadrop ko siya dito. Okay. As you can see, runny siya. Tanan! Ayan na, bumababa na siya. Sobrang liquid din ito. And then, light lang yung coverage niya talaga. Parang more on parang skin. Skin mo din siya, but better. Ganun. Anyway, first impression lang naman. Subukan natin next time. Susubukan ko tong mga makeup na kung mag-work sila o drawing lang. And then I also bought a beauty stick. This one is 149 pesos. This is a contouring stick. Yung applicator niya yung parang Maybelline na age rewind. Tapos, ito-twist mo to best. Tapos, lalabas yung product. Tama ba yung twist ko? Hindi naman lumalabas eh. Ano to? Gino-joke time mo ko? Sorry! Ayan, lumabas na siya! Oh my gosh, ang dami. Pwede ba ibalik? Balik natin. Sayang. Ayan, kasi Mariana eh. Anyway, okay lang siya sa skin tone ko, in fairness. Hindi naman siya ganun ka-light, hindi naman siya ganun ka-dark. So, perfect lang. So, susubukan natin to. Mabango din siya actually, guys, kasi hindi na amoy yung foundation. At syempre, kung merong contour stick, merong concealing stick. Bumili ako ng concealer. Wala ako palang nabiling highlighter. Tama ba? Yeah, wala ako nabiling highlighter. So, this one is the beauty stick na concealer. 10 years later.
Ayun na. I can see it. Okay, nakita ko na. Ayan, okay. Lumabas na yung concealer. Ayan siya. In fairness, mukhang promising, be. Contour at concealer. Mukhang promising. Oh, contour and concealer. Not bad. So, next na binili ko is yung nirecommend niya na eyebrow pencil. Itong MINISO eyebrow pencil. This one is 99 pesos lang, by the way. Ito yung walang takip. Tapos, tinutwist lang. Sobrang sexy naman ito, be. O, diba? Nahiya naman ako. So, ito yung itsura niya. May spoolie siya sa kabila. Tapos, dead twist siya. Ayan. Ganyang kahaba yung makukuha mo. Ayan. For 99 pesos. So, let me swatch. Uy, in fairness, mukhang maganda nga talaga. Ito siya, guys. Yan, kumukulay ka agad siya. The next product that I have here is itong, bumili ako ng eyeliner. Nakalimutan ko na meron nga palang eyeliner na kasama yon. Pero, bumili ako ng isa pang eyeliner. Itong kulay orange yung lagyan. I mean, yung ito, oh. Kasi sabi ni ate, ito daw yung bestseller nila. Tapos, sobrang nipis lang din ng tip nito. And, sabi dito, it's Big Eyes Waterproof Liquid Eyeliner. Water and sweat proof. Fast drying. Great shade of black. Long lasting and constant dryness of the tip. So, 24 hours daw naglalast to. Totoo ba? Ito siya, guys. Ang payat niya. Sobra. So, ayan yung tip niya. And then, isa-swatch ko siya katabi ng black kanina. Wow! Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Oh my gosh. Tingnan nyo, guys. Sobrang black. Tapos matte. Ah, ang gaganda ng eyeliner nila. My gosh, tapos 99, 149 lang. And then, I also bought a clear refreshing primer. Itong primer na to, merong orange, merong white, tsaka merong pink. Peach pala, hindi orange. So, in fairness, ganun din yung packaging niya. Same dun sa isa na merong pasil, decibel. So, plastic tube lang. This one contains 30 ml of product. Tapos, meron siyang nose dyan. Squeeze tube to. Okay. Hindi ko to matatawag na primer. Hindi nito tatakpan yung pores mo, bes. It's not a pore minimizing primer. Para siyang yung artless glow base. Para siyang ganito ng Heimish. Na magbibigay lang siya ng, alam mo yung dewy effect or glow effect sa mukha. Pero it won't necessarily cover up your pores kasi iba yung texture niya. It's like moisturizer, ganun. Okay, next product that I have is mascara. So, yung mascara nila, in fairness, nagulat ako, mura lang. 99, diba? May mascara ka na sa halagang 99 pesos. And merong paraben. I think mga products nila may mga paraben eh. Yung long-lasting curling mascara, curl up and lengthen channeling. So, ayan yung mascara niya, mga kabesi. Wow, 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 wow. Wow. Uy, nabeband. Oh. Ito yung wand niya, guys. Ay, usual na amoy ng mascara. Pero hindi matapang yung amoy niya. Then, I also bought a powder blusher. This is the Makeup Beauty Queen Collection. It reminds me of Nichido and Everbilena packaging. Diba? Sobrang plain. This is in the shade orangish red. Orangish. Hindi siya sure kung orange talaga siya. Amoy pulbos. Then, ay, hindi naman. Medyo powdery lang siya, guys. Pero may pigment. This one, by the way, is, tingnan natin. Blush. 199 to blush! 85 lang to sa Nichido. Char. And then, bumili din pala ako ng kanilang eyeshadow pencil with brush. Uy, eto nga, guys. Meron siya, hindi siya brushes. Sponge siya, actually, oh. Tapos, sa kabila, tinatasahan siya, hindi siya retractable. Ay, retractable! Ba yan, mapangusga. Retractable siya, guys. Oh, ganyan. And this one is in the shade gold, by the way. Ito siya, guys. Sure if you could see, pero ito siya. Yan. And this one is 99 lang. Uy, fairness, mura. Alam mo yung mga ganito, actually, instead na using powder, mas bet ko to nilalagay sa ganito. Ayan, oh. Kasi mas precise siya para sa inner corners ng eyes. Bought a lipstick. Dalawa actually yung binili kong lipstick. This one is the MINISO Japan Hydro Glossy Lipstick. So, kung gusto, so ganito yung shade niya. Ay, bet ko yung shade. May ako sa mga ganyang shade eh. May mga peach tone. And Bessie, ganda ng shade. In fairness. Actually, pwede mo gawing matte to. Lagyan mo lang ng powder. Then, bumili din pala ako ng etong isa. This is the Kiss Sweet Kiss Lipstick. Ano daw? Kiss Sweet Kiss Lipstick. Long-lasting color on your lips. Rich moist. Ito siya, guys. This one is 199 pesos. And the shade is Nude Kingdom. Okay, Bessie. Ito yung tsura nyo. Ang cute! Uy, may pa-heart pa sa channeling. Kasi nakalagay dyan, Kiss Lipstick. Ang cute! Heart shape eh! O, diba?
Heart shape siya, be. Ang cute. Uy, matte to. Ito yung shade niya. This one is matte. Ito may gloss. But they look good. Bumili ako ng kanilang eyeshadow. Pagka mahal-mahal na eyeshadow, be. 299 pesos. My gosh. Yes, mahal na sa akin yung 299. Okay, this is the Mini Pony Eye Dream Palette in the shade Brown Mix. Ito yung pinili kong shade kasi yung isa may mga purple, pink, na hindi ko masusuot everyday. Ito at least magagamit ko to everyday after kong i-video to. Grabe yung seal nung Mini Pony. Yung security niya, ang tindi. So, ito siya, guys. Ay, taray, may pa-plastic pa si Mayora. So, ganito yung itsura ng lalagyan niya. Then, when you open this, ay, nalaglag kagad yung brush. Tada! Ay, nalaglag yung plastic. Ayan. Nice! Bet ko yung mga shades. Actually, bet na bet ko yung mga shades nito. I mean, makakagawa ka ng everyday look with this. So, merong isang matte shades, tapos dalawang may shimmer, at isang talagang literal na parang glitters. And tada, in fairness. Medyo may pagka-powdery lang ng konti. Yung taupe brown, hindi masyadong nakikita. Ang ganda nung may frost. Yung taupe brown lang talaga problema. So, ito yung swatches niya, guys. Ayan, kung makikita nyo. Sobrang ganda nitong Sobrang ganda nito, yung parang rose gold. Tapos yung top brown, hindi masyadong kita. Pero yung dalawang may shimmer, ang ganda. In fairness sa kanya, best. Totoong salamin. Hindi siya plastic lang. So, I like it. This one is good. Excited na ako gawa ng makeup look to, be. And then also, bumili din pala ako ng setting powder. This one is 99 pesos. The Matte Loose Setting Powder. Translucent powder ba siya? Oo nga. I think translucent. Oo, translucent powder siya, guys. Parang may shade ba to? Oo, may shade siya. It's number 2 nude. So, may konting coverage to. Smells nice. May peppermint. Parang yung sa Innisfree na all control powder. And of course, bumili ako ng cotton buds. Ayan sila, guys. Apat to actually, kaya lang ginagamit ko na isa. So, ayan. 99 pesos lang yan, guys. Hanap ka pala ng mga ganung bagay. Cotton buds, cotton pads, Mumuso or Miniso kasi mura sa kanila. 99, sobrang dami mo nang makukuha. By the way, guys, hindi ako lumalabas ng Mumuso, Miniso nang wala akong dalang ganito. I'm a sucker sa mga cotton pads. Actually, have here yung Mumuso. Paubos na siya. This one is tawag dito, organic daw. Medyo brown yung kulay na tong cotton pads na to. And then, ito, kasi paubos na siya, syempre, ito namang si Miniso. This is the soft cotton pads, 180 sheets. So, gusto ko to kasi hindi siya nagbabaklas-baklas, tsaka nakaset na siya. Di ba may iba na parang pa isa-isang piraso, tapos ikaw yung ikaw yung kukuha kung gaano kakapal gusto mo. Ito hindi, talagang nakaset na siya na nakasil na siya isa-isa. So, ayun guys, ang aking MINISO haul. Ang dami kong nabili. Anyway, I'm so excited to create a makeup look using this product. So, abangan nyo yung makeup look na magagawa natin with these products. At kung ano yung mga products na marirecommend ko at mga talagang nag-work o drawing lang sila. Ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to give this video a thumbs up. And of course, subscribe ka na Bessie Bell sa channel ko if hindi ka pa subscribe. And make sure you hit the notification bell para updated ka sa mga uploads ni Mayora. Again, thank you so much for watching. And I'll see you on my next video. God bless us all, guys! And Bye!